guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me again, Iris. So for today's video is gagawa tayo ng mga hairstyle na pwede sa ganitong hair length, which is medium hair length. Lately kasi naisip ko na, di ba, nagpaiksi na ako ng hair. So medyo limited yung ating pwedeng magawa dito. So, gawa tayo kung ilan yung pwede nating magagawa ng hairstyle. And before pala tayo magsimula, sa mga hindi pa po nagsusubscribe sa aking channel, please consider subscribing to my YouTube channel. And please click the notification bell down below para ma-update kayo pag may mga bago akong videos. So, let's start! I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my stand and go out of this world. Ayan. So, di ba nagpagupit ako? Maiksi na yung aking hair. And, sa totoo lang yung mga previous video ko kasi kaya siya maganda tingnan kasi pinaplansya ko siya. Para mas ano. Pero ito, yan, after kong maligo, medyo may wavy-wavy siya. Kasi minsan, tinatali ko yung hair ko. Tapos, mainit kasi, madalas mainit dito. So, minsan tinatali ko siya. Tapos, yun. So, gagawa tayo ng hairstyle. Una is yung kulot. So, pag ganitong kulot, hindi kasi siya basta-basta ma-achieve ng plansya lang, lalo pag ganito kaiksi. Parang pagka ganun, malalaking kulot yung magagawa mo. So, yung gagamitin natin ngayon is yung King Pang Curl. Ginagamit ko ito sa client. So, actually, ito, interchangeable yung mga rod nito. Merong mataba, yan, mga ganito, for long hair. Ayan. So, 1, 2, 3, 4, 5 yung kanyang, pangpalit. So, yung pinakamanapis yung gagamitin natin. Tapos, syempre, suklay, hairspray, mga, ayan, hairspray, pang-ipit, pang-hold. Tapos, ito, mga hairpins natin. And, ano to? Mga rubber bands. Tapos, mga clips na later natin gagamitin. Tapos, syempre, suklay. Ayan, suklay. So, yan. Una, apply muna natin yung hair natin kasi magulo. Yung aking paddle brush. Yan. Tapos, yung sa seminar na na-attendan ko for hair and makeup, binigay niyang tips sa amin na para ma-hold yung kulot agad, mas maganda i-hairspray na natin siya agad. Pero, malayo lang siya. Yan, para lang medyo maging rough yung hair. Or, better, kung gusto nyo magaspang yung hair nyo, huwag mo na kayo mag-conditioner. Shampoo lang. So, ako kasi parang mag-conditioner ata ako kanina. Yan. So, nilagyan ko lang siya ng hairspray. Konti. So, una nating style na gagawin is yung curly na hair. Kasi normally, di ba pag ganito na, straight lang, pinaplansya. So, try natin mag-curl ng hair. And ito kasi, wala siyang clip. So, gamit tayo ng glove. Bali ito, nabili ko to. Meron siyang free na glove. Kasama dun sa limang napapalit-palit na rod niya. Meron siyang kasamang ganito. Panis na yung napapasok. Kasi mainit talaga siya. So, after natin lagyan ng hairspray, applyan natin siya ulit. So, try natin makagawa ng mga 3 hanggang 5 hairstyle. So, syempre, clip na muna natin siya. Ayan, kahit anong pang shock-shock. Ayan. So, yung ilalim muna. Ayan. Tiin muna natin siya. Panghawa ko sa 1, tapos ito is yung dito. So, ito yung naka 1. Para ito kasi matatouch natin sa ito yung naka-gloves. Since ito yung matatouch natin sa 1. Okay. Tayo lang natin ang mga 5 seconds.
Kasi parang hirap niya i-achieve, diba? So, try pa rin natin na maging maganda. Tapos, ano na natin yung mga sunod na layer. Kulot-kulot lang natin. Okay? Ayan, so natapos na natin siyang ikulot. Ayan, hindi siya maayos, hindi siya pantay. So, ang gagawin natin is i-paddle brush lang natin siya ng ganyan. Ayan, kung napanagsin nyo, medyo maliliit yung kulot niya. Kasi maliit yung rod na ginamit natin. So, ito medyo naayos ko na yun siya. Tapos, pag ganito yung itsura, iikot-ikot mo lang siya palabas. Tapos, i-hairspray lang natin sa ibabaw. Masyadong pet pa rin, masyadong marami kasi parang hindi siya, para magmukha siyang natural. So, ayan. So, what do you think? Ito ang ating first hairstyle sa short hair. Kulot-kulot lang siya. So, let's proceed dun sa pangalawa. So, sa pangalawa, walang tayo ng suklay. Kahit anong suklay na meron kayo. So, yung una kulot. Ito naman, yung mga susunod, na lang to. Nasa way of pagtali. So, hati lang natin sa side. Ayan. Ganun lang natin siya. Tapos ito. Clip dito. Tatlong clap. Yan, ito ang ating second hairstyle. So, madali lang siya. Minanside ko lang siya dito. Then, naglagay ko ng mga nagagandang clip. Yung pangatlong hairstyle natin from dun sa ginawa natin, balik natin sa ganun, is yung naka-up. Gano'n natin ang hati dito. Tapos, yan na natin. Lagyan ng magandang ipit dito. Pero wala kang magandang ipit. So, mga, na lang, hairpin. Lagyan natin ng madami. So, yan yung ating pangatlong hairstyle. Yan. Itong pang-apat natin, sobrang madali lang siya. Parang i-half pony mo lang siya. I-high pony nyo siyang ganyan. Tapos i-baban lang natin. Figure lang natin siya ng hair. Yan. Natin is parang ganun din, pero dalawa. Ang uso ngayon. Korean. So, hatiin mo lang siya. Then, gawin mo siyang bun. Medyo malikis kasi yung hair ko. Pero, yan. Yung mga kalat ng ganito, tinatago lang yan ng hairpin. Tapos ito ulit sa kabila. Yan. Okay, next natin,
Yes, gitna lang natin. Tapos ito, i-clip lang natin. Pero ibang style naman. Ganyan. Bigyan na natin siya ng hairpin. Secure na natin siya ng hairpin. Tapos, bigyan na natin. Sunod ko alitan ng maliit na part ng hair. Dito ko sa pinagalan sa dito. Lagyan ulit natin siya ng hairpin. Tapos, kuha ulit tayo ng maliit na portion. Ayan po ito. Malay lang to, lalo sa mga hindi marunong mag-braid ng hair. Ayan. Tapos, i-secure niya lang ng hairpin ulit para hindi siya malaglag. Ayan. Para lang din siya yung hairpin kanina, pero parang ayun, mas malinis siya dito. Sige, nyo lang ng onte. Tapos, yan. Kaya. Yan. Yung last natin, kung gusto nyo na medyo malinis na hairstyle, pwede rin to pagka ano kayo, yung umaalis or pupunta sa party. Galing ko na yung kanina. So, mag-half pony lang kayo. Yung sikipan na ano yan, medyo loose lang na ganyan. Loose rin siya. Okay, then, securing na ng rubber band sa likod. Tapos, yung dito, medyo hila-hilain mo na onte. After nyo i-half pony, ano nyo lang, parang nyo siya dito. Then, secure ulit natin ang hairpin. Mabilis ang ano lang to. Look. Tapos, bigyan natin ng hairspray. Kita nyo. Yun lang guys. That's it for our different hairstyles para sa medium length na hair. Mabilisan lang yun actually. And kahit sino pwede yun gawin. If you like this video, if gusto nyo pa ng mga ganitong klaseng video, pa-comment down below. And if you haven't subscribed yet to my YouTube channel, please do subscribe. And pa-follow ako sa aking mga social media accounts, which is IrisLlove at Facebook and Instagram. Yun lang. Thank you so much for watching. See you on my next video. Bye guys!